Hi everyone, this is your Mommy Kat and welcome back to my channel. In today's video, nandito tayo sa Kyoto, Japan and it is currently our 4th day dito sa Japan. Kagagaling lang natin sa Osaka. So before anything else, bibigyan ko muna kayo ng room tour ng aming accommodation dito sa Kyoto, which is called Bon Kyoto Station. And hence the name, no? Nandito tayo malapit sa mga train. And if you want to see what the room looks like, then please keep on watching. Okay, so nandito tayo sa room 504 dito sa Bon Kyoto Station. And ito ang ating neighborhood. Napakatahimik. Residential area to. Then ito may railway. Ayan, kasi malapit tayo sa station. Ang gaganda ng mga bahay guys. So, tapos ayan lang yung Aeon Mall. Galing tayo dyan kanina. Dyan tayo nag-lunch habang nag-aantay tayo ng oras na pwede na tayo mag-check-in. Okay, so pasok na tayo. Okay, so pagpasok nyo, ito ang makikita nyo. Dito sa may left side, nandito ang vacuum cleaner. Then, dito naman sa right side, may paghahangeran ng mga damit, coats nyo, lagay ng bags, and your shoes. Kasi bawal na ipasok ang mga sapatos dito sa room dahil carpet at saka gano'n naman ata talaga dito sa Japan. And dito sa may left side, andito ang CR, of course, the ever favorite Japanese toilet with its magic buttons. Ayan. Then, may lagayan dito with extra tissue paper. Then, dito naman sa isang door. Ano meron dito? Oh, andito ang ano ba to? Powder room. Yan. So, may sink tayo. May mga cabinets dito. Pwede ba itong... Paano to? Ah, ganito pala. Ayan. So, nandito yung hair blower. Then, toothbrush. Then, ito, may foam soap with royal jelly. Of course, the mirror. Hi! Then, ito ang, ayan, switch ng ilaw. Kailangan natin yan pag magme-makeup. Then, dito naman ay ang bathtub. Ayan. Very nice. Ang sarap mag-soak sa bathtub na may magnesium salt after a long day of walking. Yan yung shower head. Ito, may shelves for your stuff. Then, provided na rin ang shampoo, conditioner, and body soap. And merong stool dito. Ayan. Okay. So, dito naman, sa my right side, meron silang, I think this is an induction stove. Yan, may gunting na rin. May provided na mga paso. May sink. Then, what's this? Dito yung mga ibang kitchen utensils like fork, spoon, knife, ladle. Yan, may knife din dyan. Then, dito sa kabila, dito naman yung mga pots and pans at mga plates. So, kompleto na siya dito, guys. Then, may sink. Provided na rin ang dish soap and sponge. Then, up here, we have storage for your items. Of course, ito yung exhaust ng kitchen para habang nagluluto kayo, masipsip ang usok. Then, ito ang basurahan nila. Ayan. So, dito na ilalagay yung burnable or paper, plastic, then bottles and cans over here. Then, may provided na rin na electric kettle,
May microwave. Perfect yan kasi bumili tayo ng food sa grocery kanina. Painit na lang natin dyan. May ref. Yan. Then, ito na yung pinaka main na room. Ayan. So, dito sa my right side, andito ang sofa. Pasensya na kayo. Nandiyan na yung mga gamit namin. Then, over here, we have a low table with 2 stools. Ayan, dalawang stools. And then my lamp. We have a clock, the remote for the aircon, another trash can. Then my simple, cute na art. Then, ito na ang 2 double beds. Ayan. So, tamang-tama kasi 4 kami. Then, ito ang TV. Then, we have a balcony over here. Wow, ang ganda. Nice, I love it. Ang ganda naman. Ayan. Ayan, may train na dumadaan. Okay. Pasok tayo ulit. Okay. So, dito naman, merong lamp. And then, andito ang aircon. And then, meron ulit ano dito. Balcony area. Nice. Ayan. Ito naman ang itsura ng ating neighborhood sa side na ito. It is very quiet and super clean and nice. So, ayan. That's it for the room tour. Basically, ito na lahat yun. And ilalagay ko na lang sa screen kung magkano ang binayaran namin dito for this room for 4 days and 3 nights. Okay. Hi guys. Ano, you like this room? I like it. Yes. Ang sarap dito mag-coffee sa umaga o kaya pero ang lamig. Ang lamig lang. Okay. So, tapusin na natin ang video na ito. Okay, so that's it for the video. I hope you liked it. If you did, please don't forget to thumbs up, leave a comment below, and subscribe to my channel. This is your Mommy Cat. See you on my next vlog. Bye guys! Mwah.